Good morning mga Tropa Peps. So andito na tayo sa area mga Tropa Peps, dito sa ating papasyalan. Hayaan nyo akong ipapasyal ko kayo mga Tropa Peps sa pasyalan dito, no? Sa mga nakatambay dyan sa aking video mga Tropa Peps, kung nakasilip kayo, mga bago man kayo, please watch mga Tropa Peps. Ayan, like and share and subscribe mga Tropa Peps. Ayan, magandang view dito mga Tropa Peps. So yan, kita nyo mga Tropa Peps. So tara, pasyal tayo. Ganda mga Tropa Peps, oh. Ganda dito mga Tropa Peps, oh. Tingnan yung mga halaman mga Tropa Peps, oh. Ang ganda. Yun, oh. Ayan. Ito ang mga halaman mga Tropa Peps. Ito ka sa baba mga Tropa Peps. Ayan, maraming isda mga Tropa Peps, oh. Dami, oh. Ayan, oh, mga kuy. Kuy, iba-ibang kulay. Ayan. Ayan mga Tropa Peps, oh. Kuy. Ayan, oh. Mga kuy. Ayan, sama mga syukoy. Ayan mga Tropa Peps, ang daming kuy. Ayan, oh. Ayan, oh, mga Tropa Peps, oh. Ang dami. Ang dami. Mga kuy. Hello, kuy. Kumusta kayo mga kuy? Ayan. Mga kuy, laki-laki ng syukoy. Ayan, oh, laki. Grabe, laki ng kuy. Anong klase? Ayan. Laki, oh. Lalaki ng mga kuy dito. Ayan. Ang ganda. Swabe. Pasyal ba na tayo mga Tropa Peps? Kasi dami mga kuy dito. Pasyal tayo dito. Gandang view pala dito. May kainan pa mga Tropa Peps, oh. Mga halaman mga Tropa Peps, oh. Di kang kumain dito mga Tropa Peps. Diba? Ganda, oh. Ayan mga Tropa Peps. Saan ito punta? Ayan. Kaya umikot dito. Ayan. Ito yung mga Tropa Peps. Ganda ng view na dito. Ito yung pamasyal dito. Pasya. Ang tao. Ako lang mag-isa dito mga Tropa Peps. Gala-gala. Yan ang mga Tropa Peps. Ganda. Car park pala ito mga Tropa Peps. Ayan, oh. Hindi kayo dyan. Ano ba ito patungo? Overflow car park. Ayan. Ayan, oh. Open ba ito? Ayan, maganda rito. Ganda mga Tropa Peps, ah. Segmented smoking area. Ayan, oh. Pwede kayo umupo dito, oh. Ayan. Ganda rito. Ang tao. Ako lang mag-isa. Walang namamasyal. Yan, maganda mga Tropa Peps, oh. Tingnan nyo mga Tropa Peps. Ang ganda. Masyal tayo dito. Ayan, oh. Ganda mga Tropa Peps. Yan yung mga Tropa Peps. Ang design nila. Ganda, oh. Yan, oh. Come on. Ang ganda. Yan mga Tropa Peps. Ganda mga Tropa Peps. Ganda. Ganda mga Tropa Peps, diba? Ganda. Ang ganda rito, oh. Pumunta tayo mga Tropa Peps. Ganda, diba? Golf pala to, golf course. Diba? Golf pala to.
Yan. Ito ang gala dyan, oh. Diba? Ganda. Oo. Ganda mga Tropa Peps. Ganda mga Tropa Peps. Tipong matipo. Ikot dito. Yan. Ikot lang. Ayan. Ganda ng view nila mga Tropa Peps. Welcome to Lads Cafe at Mason Mel's Garden. No picnic, no allowed on property. Bulaklak sa buhay ay kailangan. Oh, magbubuyog. Naninipsip ng katas, bubuyog mga Tropa Peps. Lagas sa mga bulaklak. Lagas na. Ito pa sa lito. Yan. Salte mga Tropa Peps. Yan. Pwede magpakasal. Ganda ng design. Di ba? Meanwhile, hello mga fans, please subscribe my channel mga katropang lakad, like and share. Chung! a few inches later. Ganda mga Tropa Peps. Ganda ng pagka-design. Halaman mga Tropa Peps. Rosas na walang bango. Rosas na walang bango mga Tropa Peps. So yan mga Tropa Peps, maraming salamat sa inyong panonood dyan. Saan man kayo dako ng ating mundo, mga Pilipino man kayo, mga Pilipino man kayo puti, kayo manggi. Yan. Yan, Diyos, maraming salamat sa inyo. Good morning. Dito na po magtatapos yung ating video mga Tropa Peps. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, mga Katropang Lakad, mga Tropa Peps, maraming salamat po. Subscribe na po kayo. At yan, mga hindi pa po nakapanood, panood na po kayo. Yan mga Tropa Peps. Yan, kita natin ang view. Okay, bye bye. Maraming salamat.